Good morning mga kaspero. Mag-day spear fishing ulit tayo. Ito na yung mga gamit namin. Pana. Tapos yung styrofoam na lalagyan ng isda natin. Sana mapuno natin yan. Tapos ito yung mga pana namin. May dala na rin kami kiluhan mga kaspero. Kasi ang dami bumibili sa baybay. Hindi namin makilo kaya tatsansya na lang. So ito yung service namin papuntang sa baybay. Yan. Kasama ko si Master X, si Master Dani, si Master Raji at saka si Kuya. So abangan nyo lang mga kaspero kung ano yung mandadali natin mamaya. Medyo masama yung panahon mga kaspero. Parang ulan. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa baybay mga kaspero. Ayan. Ito na yung foam natin. Dito na sila. So balik kami sa Kabalian ngayon mga kaspero. Doon kami mamana. Nandito na tayo mga kaspero sa spot. Ayan. Wow! Bagsak! Bagsak mga kaspero! Long big nose unicorn!
Another stone shot. Kaswero. Golden. Orange spotted pala. Golden. Woo!
Yan, hapon na mga kaspero. Ang oras na. 509. Ayan, 5:09 na. So pwede na tayong umuwi. May layo-layo pa yung biyahe natin. 15 kilometers pa. Ito yung mga nahuli natin mga kaspero. So apat kami. Si Mr. Rex, si Master RJ, si Mr. Danny. Yan. Muntik na namin na puno to. Ang dami. Mga sweet lips, triggerfish, unicorn. Yan. May golden at saka orange spotted yan sa ilalim. So ibibenta namin yan pagdating sa tabi mga kaspero. So doon na lang tayo magkikita. Dito na tayo sa tabi mga kaspero. Ayan, daming bumibili. Isa-isa lang ha. Ayan, shout out sa mga bumibili sa atin. Ayan.